Naman di ka na lang magampang. Ha? Naman di ka magampang. Nakalain na lang ako sila baby. Ay boss, kay mahampang man ka mo to. Hindi na ako galit magampang. Naman. Nakalain na lang ako kahit wala ako sa ipa-ipa. Ay sa, dito ka na hapang ka mag-abot ay queen-queen, no? Hampang ka Hindi mo. ko yan. Ay naman. Hindi na ako galit magampang ka. Naman. Bungol-bungol nito. Ay, di na lang tamapang sa balay eh. Hindi ko man si magampang sa batlay. Ay, kung si Bibi Regina, be, hindi mo pa kampang. Hindi ko yan magampang. Man. Naman. Shit. Naman. Naman, di mo kampang si Bibi Regina. Yan. Ay, anong tanay mo pa? Nga buito na lang ha? Ay, ano mo ni mami para magpaupoy ka na? Wala. Ay, magpaupoy ka lang ikaw lang? Ay, ipos na he. Ngaman. Ngaman, di ka mag-ipos. Ha? Ay, may ipos na ko eh, para mag-ipos ka man. Ay, wakalanda ah. Ay, wakalanda kay pasugtang ka lang ni mami. Ay, kung atak-ang ka na, ipos ka na ha.